Hello, what's up guys? Welcome back to my channel. Alright, today's video, alamin naman natin kung paano i-upgrade yung Microsoft Edge browser natin. Since may bagong update from Microsoft Edge, itry natin yung bagong version ng Microsoft Edge na to. Madali lang siya, simple lang siya. Kailangan lang natin i-open yung Microsoft Edge natin and then i-download lang natin yung setup. Kung ready na kayo, bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nagsusubscribe sa channel ko, click nyo lang yung subscribe and bell button para maging updated pa sa mga susunod pa nating video. Alright, tara! Alright, so simple lang guys yung gagawin natin. Open lang natin yung Microsoft Edge natin, yung browser. Ayan. And then dito guys, search lang natin dito yung Edge. Type lang natin. And then hanapin natin sa baba, ayan, yung download new Edge, Microsoft Edge browser. Click lang natin. Then ayan. And then yan guys, simulan na natin i-download. So kung for Windows 10, click nyo lang yung download. Pero kung yung gamit nyo is lower than Windows 10, click nyo tong arrow na to. And then makikita nyo guys dito, yan. Available din siya sa Windows 8.1, 8, 7, and other OS. So since sa akin, Windows 10, download lang natin to. Accept. And download. Click lang natin. Then close. So kung makikita nyo guys sa baba, i-save natin yung exe file. So save. And then open folder. So yun guys. So double click lang natin tong Microsoft Edge setup. User account control, yes lang. And then ayan guys. So nag-i-install na yung new Microsoft Edge natin. Tingnan natin kung ano ba ang meron dito sa bagong Microsoft Edge browser na to. So wait lang natin yung download. So, close and continue lang. Click lang natin itong button na to. And then yan. Automatic, i-close niya yung Microsoft Edge natin. And then, yeah, tingnan natin kung ano sunod na mangyayari. So, ngayon, installing yung Microsoft Edge. So, yan guys. Tapos na mag-install yung Microsoft Edge natin. At kung mapapansin nyo guys, nag-automatic open yung browser natin, yung new Microsoft Edge natin. Welcome to the new Microsoft Edge. Okay. Okay. Cool. Get started. Click lang natin yung get started. Confirm. Then confirm again. And yeah, just close this, I think. So, close natin. Yeah. So, ito na yung new Microsoft Edge, guys. Tapos na yung installation natin. So, kung mapapansin nyo, guys, yung icon sa desktop, yung Microsoft Edge natin, nagbago din siya. So, yung new logo na siya ngayon. Then, ngayon, guys, try naman natin i-open yung Google Chrome. And then, subukan natin na compare yung process nila. Kung alin yung mas mataas kumain ng memory natin. Or nung RAM. So, open lang natin yung Chrome. And then, let's see. Naka-open din yung new Microsoft Edge. Punta lang tayong Task Manager.
Then yan. Kung mapapansin nyo guys, wala pa akong ino-open na kahit anong website. Inopen lang natin yung application or yung browser natin. Si Google Chrome and Microsoft Edge. Makikita natin guys dito sa process, sa memory, na mas mataas yung consumption ni Google Chrome kaysa kay Microsoft Edge. So yun guys, ganun lang kasimple i-upgrade yung Microsoft Edge natin. I hope nasundan nyo yung step by step ng video na to and na-upgrade nyo din yung Microsoft Edge nyo. Again, kung hindi pa kayo nagsusubscribe sa channel ko, click nyo lang yung subscribe and bell button para maging updated pa sa mga susunod pa nating video. Alright, thank you for watching guys. See ya!